Hey guys, good noon. It is a, Thursday? It is a Thursday ngayon, and pupunta kami ng Lots for Less ni Big Big doon sa Lanang kasi meron kami titingnan ng mga gamit for kusina. Kusina, mga plates siguro, lalagyan ng mga plates and all. And I'm blurred. And ayun guys, alis na muna kami. Pagkatapos nun, pupunta kami sa bahay. Actually, dalawa lang ata yung pupuntahan namin sa Wilson ba yun or something. Home Depot din siya. And titingin-tingin lang din kami doon. And then, uwi na kami sa bahay. And then, lagay namin yung mga kortina sa kapitbahay lang din namin. So, ayun lang guys. We'll see you guys sa Lots for Less. Kung makakapag-video ba ako. Saan ba yung cellphone ko? Bye! So, dito na kami sa Lots guys. And nag-parking lang kami doon sa likod. And then, yung entrance is doon pa. Patuyok din sa base. Punahan lang ang Wilpon. Konti lang pala yung mga benta nila doon. So, punta na kami ngayon sa Wilpon. Unahan lang dito sa airport sa Davao City. And titingin-tingin kami kung meron kaming mabili ba din. So, yun lang. Ayun ang Wilpon. Wilpon Depot. Here inside the Wilpon. Wapo. Lock, no? Reserve ka? Pwede, kita din. 14, no? Hello, ideally ang frame lang siguro. Oh? Ang frame niya. Pero gwapo yung lang mga table. Ay, kaning mga gagmay na tables ba? Table. Pero mga pang center table na malibog ka diri ba? Kung sa'yo mo palitin. Ito na yung mga pinamili namin guys. Konti pa lang. Hey guys, so punta na kami ng Gaisano Grand ngayon. Uy, talikot kami. Punta na kami ng Gaisano Grand ngayon. Bibili kami ng aircon. Lato. Wow. Gusto niya bumili ng aircon na ngayon pa talaga kasi tapos na daw yung home credit niya. So, meron na daw for the aircon. Wait lang, open natin yung car. Yan. Okay, we will see you guys doon na lang sa Gaisano Grand kasi nauulan na tayo. Okay, bye-bye. Nandito na naman kami sa Family Appliance guys kasi gusto niyong bumili ng aircon. Yung slate tayo para sa para sa sa sala namin. Pasaka namin guys, masaya na talaga. Papunta na kami sa taas kasi titingin na kami ng mga plates and all saka yung mga picture, ganon. Tapos nag-ask na si Ardal doon para sa aircon. Hindi pa daw pwede kasi although natapos yung nabayad lahat, 19 pa kasi yung original na parang deadline nila. So hindi pa daw nag-update sa app nila. So hindi pa namin pwedeng ma-home credit din yung aircon. So ayun, tatawagan lang daw sa ni ma'am, si Ardel. Complain na lang kayo agad. Ano mas maganda na plato? Nag-isip ako kung plain na lang or merong design na plates. Hey guys, hindi ko na kayo nasama sa mga lakad-lakad namin ni Ardel. Pero yun, I think napakita ko naman yung pinamili namin or siguro tomorrow ko na lang papakita yung mga pinamili namin kasi hindi pa namin siya i-arrange doon sa bahay. Pagdating namin, pumunta na pala kami dito sa may panorama guys. So yan if makakapunta kayo dito, bumili kami na lechon manok tsaka anong tawag dyan, lempo. Masarap kasi yung lempo nila dito eh. Anong pangalan? Kasi pangalan sila. Clems lechon manok dito sa may panorama. If from Davao City kayo and malapit lang siya doon sa HB 110. Ayun lang guys, madami na namang gasto si Big Big. Konti lang yung share ko, you know.
Gamela ako share. 20 pesos. Hindi pesos na siya. So, yun lang guys. We will see you guys sa bahay na at gutom na rin. Actually, kumain na kami ng fried taco pero kakain pa rin kami pag uwi. So, yun lang guys. We will see you guys later. Kanina pa yan siya. Gusto makipaglaro. Hi! Chiki! Uy, nakwento ko ba to sa inyo guys? Nahulugan ako, nabasa ko kasi yung baso kanina. So, hindi ko napansin, nahulugan ako ng yung bubog. So, ayan na siya. Buti na lang meron pa akong mga gamit na pang first aid. So, tsaka ito, ang dami kong mga, anong tawag ng paak? Kasi Tagalog sa paakbe. Ang dami kong kagat ng mga lamok last time nung nag-duty ako sa store namin. Ay, naku guys, nakakasira ng ng legs. Pero, laban lang talaga si Sebo de Macho kasi mawawala lang din yan after 2 months. Hey guys, good afternoon. Pupunta na kami doon. Next day na pala ito guys ha. Hindi na ako nakapag-close kagabi as usual. And pupunta kami ni Big Big doon sa bahay para i-arrange yung mga gamit natin. And papakita ko lang din yung mga pinamili namin sa inyo later guys. Mga lang yan siya, mga kitchenware. Meron pa kami hindi pa nabili. Pero, yan na muna. At least, madami-dami na kaming gamit doon sa bahay. Nabasa yung guys, parang merong leak siguro dyan. Nabasa yung dito Nabasa yung dyan. Anyway, mag-haul muna tayo kung makita nyo ako. Mag-haul muna tayo ng mabilisan lang. Ito pala yung mga nabili namin kahapon. Ayan, from Lots for Less, from Gaisano Grande, at saka sa Wilcon din. Ayan na silang lahat. And, mag-order din pala kami ng gasol para sa dito. Para matry na namin yun kasi hindi pa namin talaga natatry. And 1 week lang, if ever na merong sira, yung replacement niya, 1 week lang. So, unahin muna natin sa... Asa tong Lots? Ayan. Lots for Less na lang muna. Dahil sa pangalan niya is Lots for Less, madaming mga mura din guys. Pero hindi naman ganun kadami yung nabili din namin. Like mga ganito lang, pang peeler, gunting, ayan, 6 pieces na baso, 175 pesos lang siya. Dapat nag-check ta sa Ubandino para ma-compare natin ba. Tapos bumili din ako ng ganito para sa, sa, pag nagaganon ako sa red velvet wrinkles namin. Tapos, etong, hindi ko alam kung aanhin to ni Big Big Makita nyo yan. Ayan, hindi ko alam kung para saan ito. Tapos, mga spoon and fork lang. Ayan lang siya. Worth 79 pesos lang to siya. Ilang pieces ba to? 3, 6, 9, 10, 11, 12 pieces each. Oh, nalagyan ni food. Strong shave. And then, para sa ating cheese grater, pang kuskus dyan sa sink, lalagyan ng mga kung ano-ano, like mga sugar and all, ganito. Dalawang ganito lang din. Tapos, yun lang sa Lots for Less. Konti lang siya, guys. Sa Wilcon naman, doon ako. Uy, ikaw po ako. Sa Lots for Less naman, bumili kami ng fake plants para dun sa center table. Diyan, lalagay natin dyan. Asa kaya ito siya mag-make? So, eto. Meron tayong ganito. Madami sila mga flowers dun, guys. Pero, hindi ko alam kung mura na siya. 200 something ata ito. 289 pesos ata ito siya. Sa Wilcon dito sa Davao City. Unahan lang siya ng airport. Yun.
Tapos, bumili din kami ng can opener. Lalagyan ng baso. Hindi niyo ako makita masyado dyan, no? Dito siguro. Para mas, ayan. Para mas clear. Mas clear ba dyan? Mas clear ba ng ganyan? So, ganito lang itsura niya, guys. This is worth... Pila na ba? 294 pala yung plant. Tapos, ito is 741.50. May naiiba, face shield. Kasi ang pangit na ng face shield ko. Bumili din si Bic Bic nito, oh. Honeymoon Fund. Meron pa siyang price, no? Hala, B. Good day siya, B. Kaning Honeymoon Fund. Naa siya, ano, oh. Crap. Wala ni gan. Palit na ko. Sure? Sure. Sure ka wala niyo pagpalit? Wala to. Aha, wala. Oo. 262. Hindi kasi siya naka-box. Sure ka? Tapos, eto din, flowers and garden. Fake plants lang din. 237 pesos. Ganito yung tsura niya. Meron din tayong placemats. 4 ito. Ayan. Para sa ating kitchen table. Ganito yung color niya. Hopefully, okay lang siya. Kahit na puros black na yung namin, aesthetic. Dito sa labas, dito sa sala, at saka sa kusina. Ano siya, guys? How much is that? 304 yung 4. 304 pesos. Tapos, eto, lalagyan ng aking floor. Ano siya? Magkano ba to? Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Glass jar, metal lid. 220 pesos. Yung honeymoon fund is worth 262.50. Sinabi ko na ba? And then, bumili din si Bic Bic nito para meron daw Christmas theme dito sa bahay at wala pa kaming other na Christmas decor. Ganito lang, Christmas Santa. Alabi, nakalimot ko dala sa patong push pins. Dito kay MJ. Agi na siguro dito. Ano siya? How much ba ito? How much? 227.50. Mahal po Dani Bio eh. 227.50 yung isa. Yung Santa. Dalawa naman itong Santa. Tapos yung isa is 168.50. Mahal. Medyo mahal talaga sa Wilcon, guys. Pero madaming mga magaganda dun. Tsaka yung malalaki na, pinakita ko naman. Hindi ko alam kung pinakita ko sa video eh. Pero maraming malalaking salamin dun. Yung uso-uso nga. So, I think yun lang yung binili namin sa Wilcon eh. Oo. Tapos pumunta na kami ng Gaisano Grand after. Bumili lang kami ng mga... Mahirap siya ipakita, guys eh. Pakita ko na lang na naka-cellophane siya. I'm so sorry if pangit siyang tingnan. Makikita nyo din naman siya later eh. Pero ganito siya. Bumili lang kami ng mga bowls na puti lang. Ganyan, malalaking bowls at saka maliliit na bowls. Tapos, mga frying pan. Ayan. Makikita nyo lang to later din. Pakita ko lang sa inyo later. Ayan, eto pang whisk ko pag gumagawa ako ng red velvet crinkles. And then, serving spoons. Ayan. For sabaw. Tsaka ito sa kanin. Meron din tayong baunan ko. Kapag nagjo-duty ako sa sa store. Yan, pakita ko na lang din yung iba. Salt and pepper shaker acrylic. Super cute. Ito itsura niya. Ano ba ito? Basta mga ganito siya, guys. Oh. Papakita ko lang din kapag na-set up na to ng pag na-set up ko na siya. Kasi aayusin din naman namin dito eh. Ayan. And then, we have yung set din ng eto para sa yung nabili kasi namin na frying pan is non-stick. So, eto yung sinuggest ng nagbebenta doon na mas maganda daw if ganito, if eto yung gagamitin namin since non-stick nga yung pan namin. So, nakaset na siya and meron na din siyang lalagyan. Color black pa rin, no? 4 pieces ito, guys. Ganito yung itsura niya, oh. Ayan siya. Tapos, tadaran! Tadaan! Cutting board. Ito siya. Wala kasi ibang color. So, ito na lang. Diyan na, B. Guys, nalobat yung camera ko. Ay, hindi siya nalobat.
insufficient na yung memory niya, nakakainis. Anyway, yan, ayusin ko muna kayo kasi, pangit na naman yung quality natin pero laban lang. Ang dami ko na pinifilm pero hindi ko na-edit. Ano ba yan? Tapos bumili din si Bik ng 6 pieces kitchen knife set. Ganito yung itsura niya. Ayan, silver lang din siya tapos kahoy-kahoy. Ganda na si Kuya. Ha? Agad na mo sa bag. Tapos, meron din kaming casserole, ganito. Color white lang din to siya. Papakita ko lang din later. Kapag naayos na namin konti itong mga gamit namin dito. And, eto. Ano ba to? Coffee cup. Super cute. Meron siyang mga Instagram, ganun-ganun. Papakita ko lang din mamaya. And then, buy one, take one na ganito, guys. Yung isa, andun pa sa cellophane niya. Lalagyan ng aming tubig. Meron siyang, actually, scratch. Pero sabi ni Bik, okay na lang daw yan. Kasi madaming may scratches din doon. And, isa. Ano to? Kasi dalawa yung ganito niya. At saka, binili na lang namin kasi yung ibang mga ganito, nakasale kasi siya, guys. And, binili na lang din namin kasi maraming mga na ganito, maraming mga may defect, pero ito lang yung okay. Tsaka hindi na din siya masyadong mapapansin kapag meron siyang water, diba? So, yun lang yung aming nabili and aayusin ko na siya. I-timelapse ko lang kayo, guys, kung pwede bang ma-timelapse dito sa cellphone ko na putyo-putyo. Okay? Wait. Kalimutan ko, guys, wala pa pala kaming side table. Tapos bumili na si Ardel na nung honeymoon fund ko niya. Alam mo, hindi ko alam kung ano yung uunahin ko pag design dito or pag ayos ng mga gamit. Nauna ako dun sa cup, tapos parang nakita ko tapos nag-unbox ako ng ibang gamit na. Tapos ngayon, ito na naman yung aayusin ko. Lagi ka kay MJ, nakalimutan kong PM sa inyo. Siguro tag-isa pa extension wire. Kabalo ka, so kung iisip na lang. Instead na i-direct siya isang likod sa bawat. Hindi na isang para diretso na lang din sa TV. Yung mura ko, vera ng video. Tama, di ka rin ipikas. Oh? Sulod. Na. Kaya ka doon, ha? Ano ba? Mag-friends sila nila, Chiki. Oo, ka na. Sabaan. Masa na, dogs? So, ito na yung mga pinamili namin, guys. Hindi pa siya final yung yung mga placement niya. Pero dyan ko na lang muna nilagay yung ating mga napamili for the meantime. Kasi gusto ko pa itong lagyan ng towel. Tsaka ito, medyo jump pack siya. Ang daming nandito. Naguot na siya dira, guys.
Tapos dito din, marami pang mga ano dyan. Pero yan na muna siya. And then, konti lang, no? Parang marami siya doon sa kanina, sa mga cellophanes. Pero eto na rin yung ating placemat. And eto yung sinasabi ko kanina, yung mug niya, coffee mug niya. Facebook, anong gano'n. Cute, no? And then, eto yung ating center na plant. And then, dito din, meron din tayong center na plant. Yan lang. Super cute and super simple. Tapos, eto, papalagay na lang namin dyan sa kapitbahay namin si Kuya Gadoy. So, hinihintay ko na lang din siya. Go, Big B. Go, Big B. Go, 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 Big B. Ano na, sana, tanggalas, talikod sa ba? Para makita niyo mo. Ini, tago niyo. Ayo, ano? Ay, naunsa man ka, wey. Unsa? Mas stress dayon ka ba? Yan. Wala na. Wala. Ay, nako. Okay na? Dali ra ka ma-stress ba? Guys, nakalimutan ko i-video pero nagluto kami ni Arda. Dito kami kumain sa bahay. And first time namin kumain dito. And nagluto. Adobo yung food namin. Kain, guys. Kain.